Nini. Ang relasyon sa tao, murag suka. The relationship like a vinegar. Magkadugay, magkaaslom. Very long, ugly face. Kahit pag-aslo mo, pangit pang anak. Tawagan na lang ko ninyo og Margel. Just call me Margel. Usa ka dalaga nga nanarbaho na. I am a working girl. Akong mama, si Margie. Akong papa, si Hilario. My mother is Margel, my father is Hilario. Margie. Margie. Monang ako si Margel. That's why my name is Margel. Mora lang Mario Gel Marie. Yes, yes, Mario and Del Marie is the same. My God. Nagpuyo mi sa may bar paag daw kaniadto. I'm here in former my place, Barpa, Davao City. Kaning trabante akong amahan sa pantalan apan retiro na. My father is former warp boy, but now he's retired. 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 He's retired. Samtang akong inahan, way trabaho. And my mother is no work, no place. Tigdawat lang og pensyon ni Papa. There's always get the pension house of my father. Naluoy ko sa akong amahan Dolanday. My father is like that. Tungod nagigitiguang na wa na'y pakialam akong mama siya. Because he's a very old man. That's why my mother is nothing to give the medicine, give lugaw, any kind of serving like a plain housewife is nothing. Yes. Matasan. Ako na lang misuporta sa akong amahan. Kaya di man siya ginatagan sa akong inahan. I will always support my father because my mother is nothing to support us. My father. Ang pangutana kung asa niya ginadala ang kwarta nga pensyon ni Papa. The question is, where's the money of pension house of my father? Ay dito na nagsugo ng kapnod sa akong ginabuhi. Ay, hindi mo po And this is a story of the stagnant of my life. O ginini, anay tabo. And this is what happened at the time. Mo sa kutsasikan. Maluoy ba? Pagkain natin dyan. Pa! Pa!
Uy, ako anak di ko mo lagi. Pa! Di ko mo tagan. Lilipod pa nagsa. Uy! Di pa di mo papa. Kapalitan ako ng daw. Mag-send you pa lang nga magtalikod ka na kay ikaw. Ikaw ba? Ano naman ka diri? Ano drive-drive mong galang trisikad? May dala di ata kay mga dati pagitay di ba exercise po ko. Maluya ko dito ko sa bahay. Ay, magsakit pa di doon ko dito. Ikaw ba? Tigo nga biyak ha? Tapos mga inana pa dyan ka di. Ulit na ta. Anak pa sa tilang sa ko diri. Ay na lang, inat biyak kayo. Tara na, sige na. Basi tukaran na po kasi mong high blood diya ha? Masibak ko dyan mo mo doon tatulong doon. O gani, sabay na ta pa. Ulit na lang. Get a shiver in the dark, it's raining in the park. Meantime, Hindi tayo. Inan tabi to ka. Ay, sana ko kayo pangutanan ni mo, Bing. Ano drive-drive makagtrisikad niya? Asa mo di mo kwarta? Di ba na kay pensyon? Sayod bitaw ka sa kumpisal ko dito na pahigo sa ibang idahan. Daban na ko matitiyan. Basta nga ko lang nalisod na at urip-lipay naman ko. Si Mama, asa naman? Huwag naman ako nakitaan to. Sayod magkapag dawat sa pensyon na di ba na makita disbay. Kung wala na dito sa Madungan, ang batuhay na dito. Ano po, sige na po nagsugal si Mama, ana. Ikaw pa Dili, yun. ang Madung di ba sugal permitting siguro na. Apa ba? Ikaw, naningkamot. Si Mama nagsigig pa. Lagot juga ng nanabang style ba? Sana na po tayo pagkadahan nga. Di man dyan na manikabot pa. Babay gusto niya. Ikaw mo yung iyang taga-agwan diha nga. Tigo na kay Kam. Magwang kabi ka sa iya, ha? Oo, basta mabuhat. Kitiguang naman dyan ko. Paingon naman ko dito sa kuwan. Down under naman ko. Mo, ina, tablong mo yung sarili diha. Sa sunod, ha? Ay ko pakita nga magbike-bike ka diha nga biyahe nga mangitag ko na pasahero. Sige, alis na ako nag-mountain bike na. Para mag-exercise ko. Hindi pwede mag-exercise na lang ko. Init kayo po. Ay, sige ko diha, tiguang na ka. Huwag inanarbaho ta diri tapos si Mama ay mo pa yung pasagdaan diha. Sige, kaon na dyan may line. Busog na kayo ko? Asip sila na ikaw. Gusto na ko busgon ka na kung maayo. Gina-ginaano ko Crispy mo ba? pata, kaniyo, lechon kawali, mga healthy kayo ni nga mga pagkaon. Humba! Kani humba nga. Kuwan lang, isa kadangaw ang tambok, kani. Isa ha? Kusa man na. Akong result sa cholesterol? Okay pa. Borderline ba? Sige. Okay. Gusto ni baba ng cholesterol. Maayo. Grabe, ito isa kadango, maning tambok, maning humbaan. Buhol siguro ni Gikuan, sa buhol siguro ni Giluto ning wala humbaan ni. May life ka nang nalipay juga may life mga kanang pagmudawat, pag nanakoy kwarta magkita ta ba. Tumingon mo ko may life kay kadabuan ko halos ka luar ta magkita sa kabuan ba. Basta nakikatag sa wala kay katunol na ako. Automatic na. Automatic na yung 3 mil okay na 3 mil ni mo. Unyan. Lain na butong dito. Tara na. Nagmata pa man ka. Asa mo si Mama? Ako pagpaabot na ni Boydahan. Asa mo di siya? Awan magkumasayon.
Amahan, Ako kay mabugamit ang cellphone. bana ka tapos ka kabalo. Kung asa imong asawa, nasa naman taong ka pa, uy. Wabal ko siya pa bawa abi. Hindi ka nangutana. Wala ka pa bawa. Hindi ka nangutana kung asa siya niya. Ay, lagi na musot siya mo ginahan mo. Kalit sa mga kawadin siya. Ay, nausa naman is mama, uy. Kadang mo ginahan ka malubiya ka nga. Kada ang tagulilong. Ang hindi mama sa una pag yun. Sige na, katulog na ako na rin magkuhat kay mama. Ay, sige lang ko na nakakulihuwat niya. Sige na, katulog na. Muto ka rin mong high blood diha, kaya wakay tulog. Hindi na mo ipalaban ba? Hindi kang patyo na. Sige na. Sige na, katulog na to. Ako na hiwat. Pabuta biya mo ginahan. Basta Lagi, di ko matulog. makasoda. Di ko matulog, basta wala pa siya. Sige na. Muni ako gipapot. Kaya wala na gito kung bana ta may ubuat to kay bugahi. Butak ni mo. Sa man dyan may lain. Tama, nagiligo na ko ng pulgar na nga ko. Ganyan nga ako, what man? Ganyan nga, tukay ko sa mudugan. Da. Maslan. Tipi-tipi-ting, tipi-ting, tipi-ting. Ano ka pa mga kauli? At sumiping. Ma! Ano ka pa kakauli? Ano mo ta naman ka? Sikyo ka? Ha? Gabi pa ko na siguhat ni mo ba? Wala mo mawas pang kanako sa mangko? Ha? Wala pa ko'y tulog, sige pa. Wa ko ilabot ko may tulog sa lalako na. Matulog nga nila ng mantika nga way mata, kamu pa ka nga na mo yung mga mata. Luwa ka ng mata mo, ang laon na ng mata ni mo. So, ano yun, ha? Kami diri mo pasagdaan, tapos ikaw nagsigpalami dito sa gawas? Ano naman di ay? So mga bata mo at igulang naman ba? Ikaw, kasi pala edad ni mo, pila edad ni mo. Ano ka pamangka ni uli, ha? Tubag-tubag mataka. Ma, nga na nagpaaman taong ka, ha? Di, usa dito, gusto ka isang tako? Gusto ka isang tako? Hilak niya! Ay, kukuya, nangingilakan ni mo, ha? Ayaw, sabag. Tulungan ka! Sabag yung palitibwali. Huwag mo'y katungod mo ingon-ingon sa kuha nga. Ano ko sa oras sa mo. Kasagdi ko! Kaya naglipay-lipay ko sa kukawalingon kay. Dili na ba? Hindi ko malipay ninyo! Sa pasabot sa mo, sa pasabot ni Manny, ha? Kamu kasabot o sige English na ko. I'm not happy here in our house of the rising sun. Sa dibi para sa imo, ma. Ay, tama na dada. Huh? Because your father is lazy. Lazy doy, lazy. Ay, sige na. Ang pala, Tabadids is lazy. The Tabadids of your father is lazy boy. I don't like. Sakit talaga. Ay, ayaw, tama dyan. Ayaw nagdapat yun ang ibo ka na kita, Martin. Hindi ka gusto na bata ni mga anak. Ma, tama na, ma. Ano sa Dili. Tiguwang na ka. Kasabot na ka sa imong ginabuhat. Usa ka dalaga ka, ha? Ikaw pataak ka, hagi pa humanta kag eskwela. Ay, paglagay sa'yo na mo paggalis, Manoy, ma. Manoy. Ikaw. Kapag trip mo ba? Nagaguba mo punta, may payment doon na lang mo silingan. Kay, first trip ako rito. Ay, may payment tungit. Ma! Ma! Ay,
Salamat dahil sa nakuha na mo gina. Naunsa naman si Mama, eh. Peldi na sad ko. Oh, nya usaha ba nato na? Sa may mga ibayan nimo nga wala na kay cellphone dia. Pintas. Harap na. Badong. Tinood na. Masa may bayad si mo? Ano akong kuan, kanina akong nakoy tablet dire. Gusto niyo tablet dire? Kuan isa ni kapad ni. Hindi may anak ito ay taga-tablet o sa naman ito taga matarang takla. Ay, ikaw madam ba? Kung wala kayo kwarta uli na dito, ay sige ko, kayo hindi nagkakabawas, oy. Makabayan lagi ko ninyo lagi, paggamot ang among pensyon ako. Umuso mo nga, mura mo, kulang sa ko di ako. Di na pwede mo call lang ko niya. Sunod ako mabayad ninyo. Ayaw lagi ginana kay kami diri wala may nagka-call diri. Kanina mo araw sigira may away sa asawa ni kay nangupit ko abal gipangbutan ako sa kuan tanggay sa motor ni akong kwarta. Para tungkit lang ko, para makasuga lang. Nya ikaw may nana ka? Ikaw dong sa dong. Ikaw dia dong. Lakwan na ba yun? Lago ito ko lang. Sige, laga ka sa pudo ko, suko na ka sa pudo ko. Uli na dito sa inyo ha. Samang ka. Bang, kuan ha, bayaw ka. Antay lagi, bayanin mo. Ini kamu sa kompisyon, kung mabayad ko, hindi mo sasawa, tuto na ko. Ini bayad ka sa kompisyon, kung mabayad ko. Ini bayad ka sa kompisyon, bayaran ko. Mang, bingo naman yung mga ano naman itong mong flat screen TV diri. Mulingi ko des wala pa namang ref. Saan ang pagbayad ani nila ha? Ato ko slebi kusina ka. Uy, wala pa namang mga kutsara. Mga plato diri, langganita na lang ang buwak mo nabili. Nene, ang mahalin ani kanila ng baldi, patimbang na lang siguro na kuning baldi. Hilario? Hilario? Jong! Jong, Hilario! Nisulat. Ako nang basahon. Layas na sila. Balihon ang kuspikas. Daan ko pa ning layas, gito lagi. Maurag isiro, sarabay lagi back-to-back pala ni Bata. Bilayas nami. Ming layas nami. Mga animal bite center mong gago! Asa naman mga tawad ako? Unsa na magdawad ako direct akong pensyon? Hilaya! Mo gila ninyong ipalaban baka lang yung... Hindi naman ko pwede magkadawat ato kaya hindi naman yun ako may... Pagkitaon ako! Hilario! Hilario!
Hilario Príncipe, nasa Sicilia. Among gibiyaan ang akong inahan Dolanday. Wala nang pension, Trewo, sa lang magbayad ko. Karon ng malipayon ng tao ng akong amahan. Hilario. Namuyo mi sa ilang balay dati. Hilario Príncipe. May nalang ni tambok-tambok na gamay ang akong amahan. Og nihayag na yang naong wa na sa konsumisyon sa akong inahan. Gustong makigbalik sa akong inahanapan, ako ang mubabag. Hilario Tungkol Príncipe. kabalo kong ang sige gabot sa kuyo kato yung kulok kanidong. Papa. Nausap din ang akong inahan. Simpera man ang pag magbago siya. Madawat man mo siya sa mong pamilya pan kundi siya magbago. Di gid mo siya dawatan pag-usap. Daghang salamat. And more power. Inyong suot magtatampo. Margel. She can kill with a smile, she can wound with her eyes, and she can ruin your faith with her casual lies. And she only reveals what she wants you